Hey guys, welcome back to my channel. So this video is another Sam Talk, and today, pag-uusapan natin ng mga bagong vanilla sa aking collection. This 2023, sabi ko magtitipid na ako. But then, I found myself buying new scents na naman. Pero, nung pumasok din naman yung 2023, is nag-declutter ako ng some of my perfume or scents. So, ayun, medyo parang bawi lang. Kung gano'ng karami yung inilabas ko, ganun din yung dumating. So, ayan, ipapakita ko sa inyo yung mga bagong vanilla sa aking collection and sasabihin ko kung worth it ba sila. Okay, mag-start tayo dito sa Victoria's Secret na to. Last year, di ba may lip tint ako dito? Last year, nag-post ako sa group and then naghahanap ako ng ganitong scent. So, this is Victoria's Secret's Basic Vanilla. So, ang nakalagay dito is We Love Fall because this is a part of the fall collection. It has Vanilla Marshmallow Warm Chai. Ito ay from the Pink Collection. So, 250ml also. And sa likod niya, a Pure Vanilla Obsession infused with Fireside Cozy. Na-review ko na yung scent na to last time on my channel. Iba yung packaging nun. Tapos, inilabas sila last fall 2022 ng ganitong packaging and sobrang gandang-ganda ko sa kanya. Ewan ko, napaka-minimalist nung itsura. Ewan ko, gusto ko kasi yung mga ganitong vibe. Like, dati meron akong parang frame na ganito yung nakalagay. Para siyang naka-sweater. Tapos, naka-knitted sweater siya. Tapos, may hawak-hawak siya na cup of, I don't know if this is a latte with marshmallow. Ayan. Nakaganon siya, nakahawak siya. And sobrang cozy niya tingnan. Also, yung vibe daw niya is Pure Vanilla Obsession infused with Fireside Cozy. So, ayun. Naamoy ko na to dati, but then, ay sorry, alalahanin ko lang yung amoy niya. So, si Basic Vanilla is really warm. This is not your typical sweet and young vanilla. So, if you are into parang sweet, very parang juvenile, like candy-like vanilla, I don't think this is for you. This basic vanilla is for the girls or for the women who are into vanilla that are slightly matured and almost woody, I can say. Parang, ano ba? May touch kasi siya ng, ayun, vanilla and spicy. Ayun yung right term. This one is a spicy type of vanilla. Hindi ko makuha talaga yung totally marshmallow scent, like the fluffy marshmallow, but more of a parang slightly toasty marshmallow or the marshmallow na nasa latte or nasa drink. Hindi siya yung parang fluffy, sugary na marshmallow. Hindi siya ganon. Also, the warm chai, it's very warm, it's very spicy. This is a perfect fall scent and also winter. Bagay siya sa malamig na panahon. If you are wearing a brown sweater or something knitted, mga ganun yung na-imagine ko sa kanya. I will flash pictures of mga inspo na outfit. This is really nice for me, pero I don't think it's a safe vanilla, pero mabango siya. Kung mahilig kayo sa mga heavy, like heavy type of vanilla, yung magagamit ninyo sa malamig talaga, very spicy, almost woody. Ito yung scent na ano, yung parang may sharpness onte, but as this one is drying down, doon na lumalabas yung parang creamy vanilla, ganun. But the perfect definition of this one is a spicy type of vanilla. Pero basic vanilla, a 10 over 10 sa akin. Super love ko siya kahit hindi ko siya madalas magagamit. Kasi mainit sa atin. I feel like napakasarap na gamitin for pantulog or kapag umuulan tas nasa bahay ka lang. Basic vanilla is a perfect scent. Next one is this. Ayan. Bago lang din siya on my collection. As in bago. So this is Mix Bars, the title or title, the brand is Mix Bar Vanilla Bourbon Hair and Body Mist N09. So this one is from a different brand and obviously that's Mix Bar, 150ml and I think around 370 to 400, parang may voucher ako, 38 pesos nakuha. This one is 400 pesos. So this one,
Binili ko siya because last year pa or even nung bago pa lang ako sa Fragrance Mist Community, madalas na ako nakakita ng review niyan sa YouTube at saka sa mga Facebook groups. So, si Vanilla Bourbon, ang kanyang notes are, this one is from Fragrantica. So, is an amber vanilla fragrance for women. It was launched in 2021. Top notes are black pepper, bergamot, middle notes are jasmine, vanilla orchid, and apple blossom. Base notes are Madagascar vanilla, sandalwood, and amber. I feel like nung una, ang akala ko, in-expect ko na scent niya is just like this. Super spicy and super warm. But then, when I got this one, ito, super perfect ng pang-spray niya. Like, talagang disperse. Mist talaga siya. Plus, safe daw siya sa hair. Kasi, specifically for hair and body talaga siya. Ako kasi, madalas ako nag-i-spray sa hair ng mist. And alam ko naman na mali yun kasi mataas ang alcohol content ng mist. But then, gusto ko kasi na mabango yung hair ko. Pero pag si Mix Bar ang gagamitin mo, hindi ka mag-worry na ilagay siya sa hair. So, going back sa kanyang scent, nung una ko siyang naamoy, I'm a little bit disappointed because hindi siya yung kaamoy ni Basic Vanilla. Akala ko kasi is kaamoy siya ni Basic Vanilla. That's ano, parang a gourmand spicy vanilla. This one is not gourmand for me. This is a type of vanilla that is matured, slightly unisex, or parang a colony type of vanilla. Ang etong si Mix Bar is Vanilla Bourbon. Meron siyang parang spicy din, but more of a woody and heavy scent. Like, heavy talaga siya. If you are into vanilla, but then mabilis sumakit yung ulo nyo, I suggest you get a decant for this. Kasi medyo heavy talaga siya. Very deep and woody. Ganun yung amoy ni Mix Bar. Meron siyang perfume version and mas heavy daw yon. And this mist is a lot lighter. But I don't think I can still tolerate the perfume, or I don't know lang. Hindi ko pa kasi siya naamoy. But this one already is medyo cologne or medyo unisex na siya. And leaning na siya sa hindi ko bet. Pero this one is still tolerable naman for me. Mabango siya also on malamig na panahon. Like, mga days na gusto ninyo na parang medyo masculine yung amoy ninyo, but still may touch of vanilla. So, Vanilla Bourbon is a nice scent. Para siyang medyo may kaunting whiskey scent, ganun, may kaunting alcoholic scent with the hint of woody. Actually, hindi ko mag-gets yung scent notes niya kasi ang nakalagay dito are bergamot and meron siyang jasmine, apple blossom. Wala siyang sweetness at all. Like, wala siyang yung parang sweetness or lift. It's heavy, woody vanilla. So, si Vanilla Bourbon, if you are into scents like that, like, very strong, powerful, lakas na mga independent girl kapag nakasuot ka ng parang mga suit, ganon, feeling ko ito yung nababagay. This one is also trending on TikTok. So, if ever na-interested kayo, I will try to put link sa baba kung saan ko siya nabili. But feeling ko parang sold out siya last time. Pero I will recheck. So, si Vanilla Mix Bar or si Vanilla Bourbon Mix Bar is a nice scent. A 9 over 10. Kasi nga, hindi siya ganun ka-safe. Meron siyang pagiging masculine. So, on days that I want to be parang feminine, like pretty girl, ganun yung vibe ko, hindi ko siya magagamit. But on days that I want to feel strong, si Mix Bar, pwede ko siya magamit. Okay, another unisex scent from my collection is this one. This is actually not super new because nabili ko pa siya last parang Halloween, parang November or October-November 2023. So, advance ka girl, 2022. So, this is Wicked Vanilla Woods. So, notes ito are Magical Vanilla, Glowing Amber Wood, Enchanted Pink Pepper. In a magical forest, sweet wishes brew enchanting potions. With spooky witches cast mystical spells, which are you? Okay, so this is from Bath and Body Works. And this one is, yeah, another unisex type of vanilla. This is not my usual vanilla. Para din siyang si Basic Vanilla and si Mix Mar. Slightly heavy, but this one is hindi naman siya totally gourmand. This is a ambery type of vanilla. Very, may sweetness siya, yes, but then, yung pagiging unisex niya is around 6 over 10. Kasi,
Hindi siya yung sweet na parang pag-girl, like berry scent, hindi. Ang maaamoy mo dito is vanilla and amber wood. Like, the type of woody na slightly younger kesa dito. Hindi siya yung parang burnt woody, hindi. Ito is parang a safe scent. Mas safe siya kesa dito sa dalawa. But still, may touch siya ng pagiging unisex. Yung vibe nito na ibinibigay is like parang medyo mysterious. But still, may touch of pagiging girly. Like, naka-tight dress ka but black. Or naka-all black dress ka. Ganun yung nai-imagine kong outfit sa kanya. Super nice din niya. On days na malamig, parang yung dalawa. Very pleasing siya sa pang-amoy sa akin. Hindi siya yung parang nakaka-off na type of ambery. Kasi may ilang amber scents ako na hindi nagugustuhan. This one is, pasado naman siya sa akin. Maybe because meron nga siyang vanilla. Meron siyang magical vanilla. Ang bango ng scent na to, guys. Yung nga lang, nakita nyo, hindi ko pa masyado nagagamit. Like, puno pa siya. Kasi nga, marami ako, karamihan dito sa scent ko is pang malamig. So, yun, hindi ko siya ma-itsempo. But pwede siya gamitin. Even for school, okay din siya. Hindi ganun kalakas mag-project si Wicked Vanilla Woods. Hindi siya ganun kasumisigaw, but then it lingers. So, parang longevity niya or projection niya is around 7 over 10. But yung kanyang longevity is 9 over 10. Yung medyo light lang siya, but still, nagtatagal naman siya. Next one dito is, this is not totally new, but I tried or I was curious. So, I got this Bare Vanilla in new packaging. If you are not aware, nagpapalit ng packaging si Victoria's Secret madalas. So, this is the Bare Vanilla. Notes are whipped vanilla, soft cashmere, skin to skin. So, eto na yung medyo bagong packaging, or this is the latest packaging. Ang pangatlong Bare Vanilla ko na to, yung pinakauna and pinakaluma is kaunting-kaunti na lang, pero di ko siya itatapon. Gusto ko pa kasi i-preserve yung bottle. This one is, wala naman siyang problem. Wala akong problem sa kanya. Kasi sabi, usually, pag new packaging is lighter or mas hindi nagpo-project and nagtatagal kasi sa old packaging. This one is evidently, yes, lighter than the oldest packaging of Bare Vanilla that I have. But then, it still smells like Bare Vanilla and okay lang siya sa akin. May mga nagsabi doon that this one is slightly creamier and I can say na this is creamier or lighter kasi nga hindi siya ganun katapang kagaya ng old. So for Bare Vanilla lovers, like yung gusto nyong heavy, yung cashmere scent, mas may sasuggest ko pa rin yun. But then if you find that very parang too offensive and too strong for your preference, but you want a scent that's similar to that, pwede nyo itry ito kasi mas light version nga siya and mas safe siya para sa akin. This is nice. This is still Bare Vanilla, so super super love ko siya. But then for me, ang pinaka best pa rin, or ang best pa rin na Bare Vanilla is the old packaging, but still itatago ko siya kasi Bare Vanilla siya. Plus sale ko siya nakuha, magkasama sila nung nabili ko, like naka-bundle sila. And less than 1,000 pesos. And sa taas ng presyo ngayon ng Victoria's Secret, around 600 pesos na sila binabenta. Nakasulit naman ako kasi parehas ko silang nagustuhan. So, ayun yung mga bagong fragrance mist that I have in my collection. But then, Shopee store sent me some items. So, these are, ayan, the Honey Skin and yung iba dito pang mga body care or pang arte. I-review ko sila sa inyo. So, paano ko nakuha yung mga items nito? So, nag-apply ako din sa Shopee Ambassador or yung Shopee Affiliate wherein nag-earn ka from Shopee by posting links or by posting products na nandoon sa kanilang store. Yes po, kapag naglalagay po ako ng link sa baba, meron akong onting commission doon. Hindi po ako kumikita ng malaki. Pero okay na rin naman parang sa effort na ginagawa natin dito sa channel. So, meron akong onting commission na nakukuha if ever na bumibili kayo doon sa mga seller recommendations ko. And then, dito lang January 2023, si Shopee is nag-launch siya ng free samples for Shopee ambassadors or affiliates. So, ibig sabihin, kaming mga affiliates, parang meron kaming chance or meron kaming benefit na mag-request ng products or mag-try ng mga products
na gusto namin. So those items are parang free samples. You're going to request for items and then the seller will ship yung items sa inyo or sa bahay ninyo. And then ayun, nasa sa'yo na kung paano paraan mo i-compensate yung binigay nila. Like you want to review, you want to post their items. Ako pinapost ko sila. And since inline naman siya dito sa channel ko, ang pinili ko na i-review or ang pinili ko na i-request is this Honey Skin Vanilla Honey Nourishing Body Wash. Ayan. So basically, it's a body care. You are going to use this kapag maliligo ka. Ipapump mo siya doon sa lupa or sa towel or anything na ginagamit mo when you go to shower. And then, ayun, ito yung magiging pinakang soap mo. Alam niyo naman ako, madalas ako mag-Watson's Haul. I'm a huge body wash lover. Sobrang tamad ko magsabon or mag yung bar soap kasi natatagalan ako sa kanya. Pero gumagamit naman ako ng bar soap. Pero lalo na kapag mga nagmamadali akong days, madalas is yung lufa, pinapump ko lang ng mga body wash and then okay na ako doon. Mas madalas ako mag-body wash kaysa mag-bar soap. At saka, mas nakaka-dry ng skin si bar soap. So, ayun. Binili ko siya kasi nga, I'm sorry. Kinuha ko siya or in-request ko siya sample. Kasi nga, inline siya sa channel ko. So, this Honey Skin Vanilla Honey, I saw this sa review ni John Ray, si John Ray's Life. Meron siya dun para mag-clean girl scent or clean girl body care. And then, na-review na to. Sabi niya, ginagamit niya to on special occasions. Like, meron siyang mga ganap or gusto niya maging special, ganun. Kasi, mabango daw to. So, I got curious and, yun nga, eto nga yung request ko as free samples. First, yung packaging niya, sobrang ganda. Parang talaga siyang yung mga honey na nabibili natin sa mall. Like, yung edible, yung nakakain or yung nilalagay natin sa mga lemonade. Parang ganun yung lalagyan niya. And then, meron lang siyang pump. And then, ganito siya. Ayan. Pag gagamitin mo siya, ipapump mo. Pero, na-open siya like this. And yung texture nito is para siyang malabnow na honey. I don't know kung nakikita nyo na maayos. But take a look at that. Para talaga siyang honey. Yung color niya. So, ang claims nito is meron daw siyang glycerin, pure honey, aloe vera extract, niacinamide, shea butter extract, and snail extract. So those are scents that are very beneficial sa ating body, specifically for achieving parang healthy, glowing skin. Hindi pa ako ganun karaming experience sa kanya, but nagamit ko na siya. Ayan, meron na siyang bawas. So hindi ko pa ganun makikita kung ano yung effect niya talaga. But this one feels really soft and supple sa inyong skin. Like, kapag katapos niyo maligo, yung parang gumamit kayo ng bath soap, like, yung ramdam niyo yung parang kinis or lambot ng skin, sobrang okay naman niya. And scent-wise, this is a vanilla honey scent. So, we can expect na amoy siya pagkain. Amoy matabang siyang vanilla, not strong vanilla, like bear vanilla level. Kasi may nagsabi sa review na amoy bear vanilla daw siya. And ako, matagal ako gumagamit ng bear vanilla. So on my mind, I memorized the scent of bear vanilla. And for me, hindi sila identical. But then, it has a vanilla scent, yes. Alam niyo yung smell ni honey, yung kapag yung honey na nilalagay sa lemonade, ganun yung scent niya, plus may hint of sweetness siya, plus may hint of pagiging onting, parang artificial scent, ganun. Not bad at all, pero not as perfect as bare vanilla. Iba yung level pa rin ng bare vanilla fragrance mist, but as a body wash, mabango na siya. Kasi usually yung mga body wash, wala naman silang amoy. So if you want a parang straight vanilla body care routine, like from the shower to your moisturizer, your lotion, to your mist, if gusto nyo is vanilla, you can consider getting this one. Okay siya, maganda siya sa skin, marami siyang benefits, plus yung fragrance niya is okay. Yun nga lang yung na-off ako ng onte. Yung like, kapag directly ko siya inamoy dito, is yung artificial scent niya. But on the lufa, kapag nag-lather na siya or nag-bubbles na siya, wala ka naman na ganun makukuha. Parang sweet vanilla na lang makukuha mo na scent. Overall, this one is a 9 over 10 for me. Maganda yung performance niya. Plus, this is also affordable. And ang laki niya, guys, this is 300 ml. So, matagal mo siyang magagamit. Plus, the packaging is aesthetic. So, if you are achieving, parang trying to achieve yung parang aesthetic na bathroom. Ang ganda niya, guys, kasi look at that beauty. Diba? Ang ganda niya, parang this one is transparent and then yung color ng honey. Tapos this is parang goldish
Ganun yung color niya. So, hindi siya nakakasira sa aesthetic ng bathroom. Sobrang ganda niya. So, this is highly recommended. The shop na napagkuhanan ko nito or nagpadala nito will be down sa ating description box. This is not sponsored. Like, I'm not paid to create a video, but pinakita ko lang sa inyo for girls or for guys na gusto ng vanilla scent sa kanilang body care or sa kanilang shower gel. So, this one, super mararecommend ko sa inyo. And also, this is a magic that I got from them. So, this is a Puff Bloom Abravocado. Abravocado Magic Hair Taming Sticks. So, ayan. Para siyang avocado something. Get that magical, sleek, and enchanting style. So basically, it's a hair stick or a hair taming stick. Looks like this. Looks like a deodorant. Pero ganyan siya. And then, you're going to parang twist it para lumabas yung product. So para siya actually yung glue stick. But then, you are going to put this in yung hair. I'm actually using this. And usually, sa mga videos ko, nakikita ninyo na yung dito ko. Kapag tumutubo siya is taas-taas, right? Ayan. But then, eto, ayan, igaganon mo lang siya. And then, depending on the style that you want to achieve, so, ayun, parang matitame niya. It's like a gel, pero in this form. At saka, ang kagandahan niya, hindi siya parang gel or wax, na after mo ilagay, is meron parang tumitigas ganon. This one is hindi. Para lang siyang ganito, then nagiging madulas siya, like vitres. So, if ever na mahilig kayo mag-ponytail, or yung work, or yung study nyo, is nagdedemand ng hair na naka-ponytail, like the sleek and clean ponytail na ganyan. So, eto masasuggest ko sa inyo. Ayan o, ang ganda niya. Nag-iiwan din siya ng shine. So, wala siyang yung parang dry effect ni wax. Wala siyang ganon. Ayan o. Ang ganda niya. So, kapag naka-ponytail kayo, like, lagyan nyo lang siya ng ganun. And then, ang linis na niya tingnan. Kasi, diba, si clean hair is nagbibigay siya ng parang clean girl vibe. Kapag nakaayos yung buhok mo, parang mabango ka, parang maayos ka. Kesa kapag magulo or dugyot yung hair mo. So, yun, I feel like this is something that I can use in my life. Lifesaver siya. I'm actually not aware na kailangan ko nito sa buhay, but then nakita ko to sa shop nila. So, yung pangalan ng shop nila is Lila Street. I'm going to put their shop or the link of their shop sa aking description box. If ever interested kayo, maalin man sa mga items na ipinakita ko sa inyo, kindly check them out. So, ayun lang for this video. Sana nag-enjoy kayo. Pinakita ko lang yung mga bagong vanilla mist. Thank you again so much for watching. Please consider liking this video and please subscribe to my channel. That is all. Bye!